Wala na tayong pera ngayon. Wala na tayong bababae. Kailangan mangpuntak tayo ngayon. Boss, meron parating. Sige, harangin nyo. Taas kamay, baba. Bakit boss? Anong problema niyo? Anong tingin-tingin mo dyan? Taas ang kamay, baba. Huwag niyong hayaang makawala! Boss, nawala! Wala akong pakialam kung nawala! Ang sabi ko, patayin niyo! Sige! Bumalik na tayo! May araw ka rin sa amin kung sino ka man! Pambihirang buhay naman to. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Bakit niyo ako ginaganito? Sasangin tayo, ma'am. Tubol! Nakita mo ba yung isa na nakaupo? Bakit gumugo? Nayabangan kasi ako sa kanya. Ganun ba? Sige! Tirayan natin! Tamang-tama, dahil nalalamig na rin ang katawan ko. Matagal na rin kasi akong hindi nakatikim ng tusa. Cheers! Bakit? Anong problema niyo? Puro kumo! Uy, bawa! Problema daw! Bakit? Away ang gusto niyo? Ibay mo! Hayop kayo! Napupurmahan ako sa bata! Ikaw, anong tingin-tingin mo? Ha? Kayo! Papalag ko kayo? Boss! Sipag! Pare, tumay ka na. Upo ka muna. Pare, maraming salamat sa tulong mo. Utang ko sa iyo ngayon ang buhay ko. Wala na naman yan, pare. Dapat na talagang bigyan ng leksyon ang mga yun. Ako nga pala si Toko. Ikaw. Bin! Bin ang tawag na sa akin. Simula ngayon,
Kakampi na kita. Yung baril mo pala, kunin mo na. Mga bata, makinig kayo. Ikaw, Paitan, halika dito. Nakilala mo ba yung taong naengkwentro natin kanina? Hindi, boss. Si Bintabing pala yun! Ano? Kaya pala hindi mahuli-huli. Kalungat. Totski. Tarangwit. Boss. Talasan nyo ang mga mata nyo. Lalo na ikaw, Paitan. Huwag kang tatanga-tanga. Kayong lahat, dapat alerto kayo. Lalo na ikaw, Paitan. O Tobol, ba't naparito kayo? Di ba nagpalamig kayo doon sa bayan? Kaya kami narito dahil napalaban kami. Hindi ako papayag kung hindi ako nakaganti. Dahil masakit ba ang pangako? At higit sa lahat, may nakikialam pa. Kung ganon, bigyan sila ng baril, Kalungat. O ito baril. Tara! Let's go, boys! Sipin! Ayop ka, Bintamling! At saka ikaw, Tuko! Paitan! Tago ka ng tago! Sugurin mo! Boss, nakakarami ka na. Gago talaga tong Paitan na to. Lumalaban sa kanyang boss. Ako, kapang baril mo. Bintamling! Huli ko na sa ko! Na! Takal! Tawad gusto mo! Bintamling! Patayin ko na sa ko! Takal, namatay ka rin sa wakas. Ano pare, okay ka lang ba? O, pare,